Mapagpalang araw po mga kaibigan, Luzon, Visayas at Mindanao At sa ating pong kababangyan, mga OFW, kabisnes at mga kapapig sa mapanig ng mundo Ayan, mapagpalang araw sa inyo Bueno mga idol, ako po si Taong Galas nito Bigyan po natin ng reaction video itong patungkol po kay Tune Pero bago po ang lahat at bago tayo magpatuloy Kung bago ka lang sa aking tahanan Hilingin ko sanang pindutin ang subscribe button para maging updated ka Sa ating pong mga reaction video, ganoon din po Isama na po natin ang Kabisnes Family Papa Dins at ka business official sapagkat dito po nanggagaling ang ating mga reaksyon bilang reaktors ng ka Sa mga business sa ah, makikisuyo po, baki suportahan natin si Taong Gala, no? Apo, yun, taong Gala po. Yan po ay uh, reaktor ng ka official at Papa Dins TV. Nagpaalam po yan mga ka business, ayo na ah, paki-suportahan po natin siya. Taong Gala. Salamat po nang marami, God bless po. Boy alam niyo po mga idol, ito nga pong nagulat tayong lahat sapagkat nawala po si Tunay sa Kabusiness Family, sa Kabusiness House. Sa pagkawala ni Tunay, madaming mga lumanta, nalantad at nalamang mga kakaibang uh, kuwento na ikinagulat ng lahat. Una po balikan natin kung inyo pong naalala noong panahon na binigyan po ni Papa Dins ng cellphone si Tunay. Noong pong binigyan po siya, di po ba nasabi niyang kailangan ito ng SIM card. Nag-isip ako, sabi ko magaling na si Tune. Binilhan ni Papa din ng SIM card. Nang binilhan ng SIM card, sabi niya, dapat may load. Enteresado siya doon na magkaroon ng load ang kanyang SIM, ang kanyang cellphone. So, naludan po yan ni Papa Dins. At nang na, ah, hindi po naludan. Ito po ay pina pin hotspot sa wa, sa Wi-Fi. Kay Papa din nag hotspot sila Di po ba kung naalala ninyo. At nagulat po si Papa Dins na ilang in po ni Tony ang kanyang Facebook account. Dito pa lang na ko, magaling na si Tony dahil una yung pag in po ng Facebook account, lalo na kung matagal ka na nawala, ay posibleng hindi mo malaman. So, ibig sabihin, malama dito pa lang ay maaring magaling na talaga si Tunay. Posibleng iba ang ipinapakita ni Tunay sa aktual sa kamera kaysa aktual na kalagayan niya. So, humawak siya ng cellphone. Nabigyan ng load. Ang isa lang sa hindi klarado, hindi ko alam kung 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 mayroon nga bang ano, mayroon bang Gcash account si Tunay kasi hindi klarado sa sa hindi ko maklaro kung paano. Kasi nga po, Uh, lumabas po na may nakakagawa si Tony ng mga online transaction dito sa mga puntong hindi ka nais -nais. Nalaman nila na mayroong mga kakaibang mga video na lumalabas sa mission chat. Sa pag-uusap ng kapatid ni Tony at ng kagwang, nasabi nila na matagal na noon pa si Tony at maaaring ito ang dahilan ng kanyang kasalukuyang sitwasyon. So, dahil dito na masasabi ko, o sa aking teori, teori ko lang itong mga idol. Correct me if I'm wrong. At mag-comment din kayo kung parehas tayo ng sa pantaha o ng pananaw. Ang aking pong teori dyan, maaaring noon pa na magaling si Tuni, ay pinapasok na niya itong ganitong klaseng sistema ng kalakaran sa social media. Maring isang tao lang yan. Isang tao lang kasi hindi naman nagpapakilala yan. At noon pa man, nasasakop na yan. O, oh, napapasok na si, si Tony. At naging dahilan ng kanyang pagka-depress. At naging dahilan ng kanyang paglayas. Bakit ko nasabi? Dahil hindi huba isang account lang Dating account ang nabuksan ni Tony at bumalik sa ganon. So, ibig sabihin, ang taong yan ay nag-aabang lang kay tuni na makapag-online. At dahil nakapag-online siya, bumalik na rin o bumalik na naman ang dating transaksyon. So dito mga idol, maaaring masabi natin na biktima si Tuni ng mapanlamang na lipunan o mapanlamang na social media. Kaya ho para sa akin, maski ganito ang sitwasyon, huwag natin nusgahan sa mga ano, wag natin husgahan si Tony dahil biktima lang siya ng mapanlamang na sitwasyon ng social media. Maaaring ang pinakamalalim na rason kung bakit nagkaganon si Tony ay dahil dahil sa ganitong klasing mga pangyayari. Noon pa man. Noon pa man. Ang hindi lang maganda dahil hindi ipinakita ni Tony yung aktual na kaniyang pagbabago. Iba ang nakikita sa kamera sa aktual na pagbabago. At uh, sabi nga ng iilan, bakit hindi rin sinabi ng tatay yung sitwasyon? It is because maaaring hindi nila alam yung talagang sikreto ni Tony. At nang ma, kumbaga, nasukul si Tony sa ganong sitwasyon, that is the reason why na naglayas siya naglakad siya, naglaya siya. Maaring ganun, uh, ito, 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 ito theory ko eh. Ma hanggang sa matagpuan siya ni ka-business. Ngayon, sa ganitong sitwasyon, kawawa. Kawawa si Tony. Kasi una, tama yung sinabi ah. Napakinggan ko yung reaksyon ni anime, anime reactors. Susugan ko lang o dagdagan ko lang. ayunan ko, tama yung kanyang sinabi. Malaki na ang pagbabago ni Tony malayo na ang narating niya dahil una, hindi niya magagawa doon pa lang kung paano ginagawa ang pakikipagtransaksyon kung hindi siya matinong tao, oh, hindi niya magagawa. Kaya nga, nagtataka ako, ang isang katanungan ko, ipapano eh, ginagawa? May ano ba? May chikas ba siya? Kasi ang alam ko naman ito, kung hindi ipapab ibabayaran mo ng online, ay hindi ito magsisend sa, inyo ng nire-request niyang video. Di ho ba? So, Kawawa, kawawa si Tony. Mas lalong iginumon ang kaisipan ni Tony dahil sa kanyang kahinaan sa ganitong klasing sitwasyon. Now, dun sa mga katanungan kung ibabalik pa si Tony sa ka-business, nasa desisyon ni ka-business at ni Mrs. Ka-business yan. Pero sa aking pong suwisyo, kung sakali man na ibalik si si Tony sa kabusiness, kailangan ni Tony mag-undergo ng rehabilitation. Bakit? Kasi utak ang inataki sa kanya. Ang kanyang utak dahil sa sitwasyon ng maruming kalakaran sa social media, yan po ang nilamon sa kanya. Tapos, nagkaroon siya ng pagkakataon na magkaroon ng income dahil nakapasok siya sa kabusiness. Now, nung nagkaroon ng tuyo uh, ang isip ko nung nakita ni Tony na okay, pwede pala dito. Nagpatuloy siya sa ganyang sitwasyon na ipinapakita niya na ganun siya dahil yan ang magiging source para patuloy siyang magkaroon ng maaring sa baka sabi ni Tony na kung halimbawa makita ng mga tao na magaling na ako, baka hindi na ako mabigyan. Maring ganoon ang ang inisip siguro ni Tony. Ito theory lang. Now, isa sa malalim na dahilan ay bakit umalis si Tony. Dahil kinuha ang cellphone, maaaring inunahan ni Tony ang pagkakataon. Umalis siya dahil natakot siya na mabisto kung ano ang laman ng cellphone niya. Which is nangyari nga po. Alam ni Tony na may karga ang cellphone niya. Nabukod tanging sekrito at siya lang ang nakakalam. At dahil kinukuha nga ang cellphone, maaaring maaaring isa ito sa dahilan na para umaga ay umalis siya. Pero hindi rin natin na isa sa tabi na sabi kasi baka, baka kasi nalulungkot siya sa tatay niya. Sa mga magulang niya sa Bicol. Pero kung titingnan natin yung statement ni Ate Vera na di umano ay nakabidyo call si Tuni at ng tatay at humihingi ng, pam, pam, ng pambayad sa pagpapa-ospital ng nanay, nagalit si Tunay. So maaring masabi natin na hindi siya nasasabik sa kanyang magulang. Kasi kung nasasabik siya, andyan yung, ay sige, sige, upo, upo. Or maaring sabihin niya uli na, hindi punta na lang ako doon kasi si, na, si, si mama o si nanay, kung ano, di po ba? So yun po yung mga, mga angulo mga idol. Ano-ano ngayon ang, ang uh, solution? Ito po ay suggestion ko lang. Hindi po ako nagsasabi na ito po po ang solusyon. This is suggestion lang. Una, kilalanin natin at unawain ang sitwasyon ni Tony. Number one na makakatulong yan. Kasi hindi naman kagustuhan ni Tony ang mga nangyayari. Hindi gusto ni Tony ang mga nangyayari sa kanya. Nilalamon lang siya ng maruming kalakaran sa social media dahil bumabalik ang kanyang nakaraan. So makakatulong kung ha, wag na lang natin husgahan si Tony at maaaring kumbaga unawain na lang natin ang kung anumang estado mayroon siya ka, anumang kasarian mayroon siya sa punto na unawain na lang natin kumbaga itago na lang natin atin na lang yan yung parang, parang ganun na, mm -hmm, alam ko na yun po yun parang ganun walang lalabas na anuman na negatibong komento And then, isa na lang po sa talagang makakatulong diyan is rehabilitation. Rehabilitation or maaring tuluyan na lang pakawalan si Tony at ibalik doon sa Bicol. Proper turnover sa kanya doon na lang sa Bicol, uh, ibalik na lang siya doon. Pero uh, hindi natin alam ano kung maggagawin kasi kilala natin si Kabisnes, eh. Kilala natin si Mrs. Kabisnes. Hindi sila basta sumusuko sa sitwasyon. So mas kailangan dito mapalalim na dahilan. Abangan natin ano? Abangan natin kung ano ang statement nila. Huwag natin pangunahan ang ating uh, ah, mahal na pinuno, ang ating uh, ah, mahal na si Mr. Kabisnes at si Mrs. Kabisnes at si Papa Dins kung ano ang statement ng uh, Kabusiness family, yung first family ng kabusiness. Kung ano po ang kanilang statement, abangan po natin at ano pa po ang kanilang desisyon. Pero sa lahat po ng mga nagsusubaybay at ng mamahal kay Tunis, sa lahat po ng mga uh, nakasubaybay at napamahal na rin po kay Tunis sa mga followers, maaaring wag lang po natin husgahan si Tony. Dahil Heber, uh, ah, pagkakalam ko hindi ginusto ni Tony ang sitwasyon niya ngayon. Bumalik lang sa nakaraan si Tony dahil nabuksan ang kanyang cellphone at nagkaroon muli ng ugnayan kung sino man ang taong nagsasamantala sa kanyang kahinaan. Maaring ang taong yan, alam niya. Alam niya kung ano o papano si Tony. Siguro kung hindi ako nagkakamali o maaaring para sa akin, maaaring kaibigan niya na close niya at kilala talaga si Tony dahil alam nila kung saan at paano aatakihin si Tony sa kanyang kahinaan. At tulad ng sinabi ko, maaring ang rason kung bakit umalis siya sa kabisnes dahil inanticipate ni Tony na malalaman ng kanyang sekreto. Pero para sa akin, payo ulang lang kung makikinig man, o maririnig man si Tony, masigit na makakatulong Tony, alam kong magaling ka na. Masigit na makakatulong ang tanggapin mo kung anong mayroong pagkatao ka. Ilahad mo kung ano ang iyong nararamdaman. At maging uh, ka. Dahil yan ang higit na mga katulong sa iyo. Kahit anong bagay ang ibigay sa iyo ni ka-business na mga tulong intervention. Kung ikaw mismo sa iyong puso ay hindi mo tatanggapin ang iyong pagkatao at hindi ka magiging bukas para sa kanila, hindi ka mag-uupe, hindi kailanman mababago ang iyong sitwasyon. At kung sakali man na muling mabalik si Tony sa ka-business family, ito ho, isuggestion ko lang. Naniniwala po ba kayo na kailangan si Tony ipa ayos o mag sa rehabilitation? Mas malalim pa ito sa kaso ni Mong dahil dito nabibiktima siya ng kahinaan o mapagsamantalang tao sa social media. Kawawa kasi ito. Ito lang po mga idol ay isang opinion at pananaw ko sa sitwasyong ito kasi tayo po ay pare-parehas din nagmamahal kay Tony. Kayo po, ano po ba ang opinion ninyo? At ano po ba ang masasabi din ninyo dito sa aking reaksyon? Kung sakali man po uh, mayroon pa kayong maidudugtong, hayaan nyo lang po i-comment sa comment section at ayon po ibabasahin ko para kung sakaling mayroon pa po tayong mga paglilinaw ay pwede pa po tayong gumawa ng Part 2 sa ating pong reaksyon. Ako po naman ay uh, nag-isip ng ganito kung bakit naman po mga idol naisipan kong gumawa ng ganitong klaseng reaksyon dahil mayroon akong isang kaibigan. Isang close friend na the same scenario ang nangyari kay Tuni naging biktima ng mapadlamang na social media. The same ang senaryo ngunit hindi niya alam kung sino ang taong naglalaro sa kanya. Until sabi ko sa kanya, i-block mo or i-deactivate mo ang cellphone account mo, ang FB account mo, and then huwag ka munang mag-Facebook para magkaroon ka ng peace of mind. Sabayan mo ng pananalig at panadasal sa Panginoon. Sa ngayon, ang kaibigan ko, mapayapa na siya nakabalik man siya sa Facebook account niya pero pribado na ang kanyang Facebook para na lang sa kanyang piling mga kaibigan at malaya na siya. Masaya na siya sa buhay niya. And that is the reason why, mga idol, na nasabi ko ang mga puntong ito dahil naahalin tulad ko ang sitwasyon ng aking kaibigan sa sitwasyon natin sa Bago tayo mag matapos, asa muli, tulad ng sinasabi ko, wag natin nusgahan ang kasalukuyang katayuan ito ni Tony kung bakit nangyari ito sa kanya Bangkos, mas malalim na pangunawa ang ating ibigay. At sana, hindi rin makakatulong kung papatuloy nating uusigin ang kanyang pagkatao. Masigit nating unawaan, unawain ang kanyang sitwasyon at pag-isipan natin ano nga ba ang nararapat na intervention para sa kanya. Pero para kay Tunay, kung maririnig mo man ito Tunay, bukod tanging ikaw lang, ikaw lang ang maaari makapagpabago sa sarili mo. No. Magpakatotoo ka at ihayag mo ang iyong nararamdaman upang sa ganon ay mawala yan sa iyong puso. Huwag ka rin makalimot magdasal. Ako po muli sa taong galang mga idol at ito po ang ating reaksyon video. Sana po'y huwag niyo pong kalimutan i-follow Ka-Business Official, ka Family, Papa Dins. Ang ating pong tatlong kaguhang mga idol na sinakaguang by Papaya, kaguhang by Intoy Official, at kaguhang Buknoy. Siyempre, ang ating pong mga aktibo at magagaling na mga reactors ng kabisnes, Anime Reactors TV, Analisa Reality Vlog, Kalingap Torak, Katangay, Almonda Mix Vlog, and of course, Momplers. Tiyan. Ako po si Taong Gala. mapagmalang araw po sa lahat. Paalam po muna mga idol. Sa mga kapisnes, uh, ah, makikisuyo po, pakisuportahan natin si Taong Gala. No? Oh, yan, Taong Gala po. Yan po ay uh, reaktor ng kabisnes official at Papa Dins TV. Nagpaalam po yan mga kabisnes. Ayun na, uh, pakisuportahan po natin siya. Taong Gala. Oh, po. Salamat po na marami. God bless po.